Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po, kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po ring mga ragula balita ngening Martes, August 15, 2023. Siyambalibong Ortelano, posibleng niapektuhan king proposed dam project king Candaba, agpangyan kang Representative Ana York Bondok. Buffer stock ng National Food Authority Pampanga, lambat mo meto nga bulan, koop ang magtindang pale karela, meritak po kanu. Rainwater harvesting facility kareng balang bale, maragulyang South ngening El Nino agpangpuking meto nga eksperto. PUJ drivers and operators manyawa na 2 peso sa fare increase, paulining pamagtas ning presyo ning diesel. LTFRB panigaralan pa kanu ing petisyon. At por meron pong executive committee meeting, dinawon para king preparasyon ning Giant Lantern Festival 2023. Kabalen Balaos po yung pamagsalangsang ng 4th District Representative Ana York Bondok Sagom kaya pong proposed dam project king Candaba uling agpangpukaya miras po kanu kay ngalo sa Siyambalibong Ortelano ring miapektuan king mumunikala dang proyekto agpangpukang Bondok Sagom manwalaya mo po kanu at pumayag ya o dinaning paboraning may sabing proyekto nung sakali po kanong scientific studies and evidence dikil po king pisasabian. Ayun po yung report. Pasibayo ng Pepasius Representative Ana York Bondok Sagom na inapaborin ng pamanalakad dam kayang Candabaswang plakwas nung alang pamanigaral dikil ketir. Itiing Pepasius na ng kongresista ng Kawat a Distrito ng Pampanga kayang pamag-inspeksyon na kayang Senator Tomas Minalin Dildike Martes, August 14. Open naman kami na pag-usapan, ano? And then we can debate po kung maganda yon or hindi. But again, I would like to say na I will not allow po daming of at lubugin po yung ating mga bayan unless po may makapakita talagang scientific evidence and again, kung paano po yung kabuhayan ng mga tao. So at the end, I was only fighting for my district. At tanda ng Megong Bisay-Bisabian, anyong pasibayo na kanong imunikalang former DPWH Secretary Rogelio Babe Singson kang President Bongbong Marcos ing water impounding system king Candaba Swamp antimong long-term solution king Albub king 4 distrito. Agpangkang 4th District Representative Ana York Bondok Sagom, 9,000 farmers o Ortelano la ring malyaring may apektuhan kini mumunikala rang water impounding system king Candaba Swamp. Nung nuka rin sakop ne ing San Simon, Apalit, Candaba, San Luis, ampong aliwapang Karatig Balen. Nga na pang Bondok Sagom, 50% kanuning rice production ni Pampanga ing Manibot king Candaba Swamp. Anya malawot bitasing presyo ning abias nung malawas ing munikala. Digmapi ng Ortelano na akasabi ng CLTV 36 News, bigaganakan muna man yung posibleng maging epekto ng proposed water impounding area king Karelang Kabiyayan. Siguro po, para ka na ako po siguro, malagong kahit ang plano na po ngayon. Kasi lunto pong lalo makalulos kay Ortelano kay Pampanga. Kasi nung kaya po, lalo na yung lumalam siguro yung danom kay kami. Hindi mo po yan, nakakita, palang mamanuran pa na po kay kataming kain na ning danom. Tsaka la po manalakad pang makanita. Baka lalo na pong matipo ng danom kay Pampanga. Na siguro sana para po ba sana po may taglos po itang kaya nga ito, plano po ito. Hanapin nung kami pong manito ng kaya Candaba nung na kayo man po may apekto masyado. O kaya mo po kayo kami. Pero nung pong makakain naman po kayo pagkera at ang hanap ito makasahop yung pangkalatan na kay ay siya mo rin po. Pero nung kayong kapanitunan po makasagasaya o masakit naman po kayo kaming mga lating manitunan na kay para itaglos din po itong mga nitang kay. Samantala,
Maniwala naman kayo ibondok sagom natin ng pamangailangan bang sa lesson ng flood control projects lalo pat mismo in North Luzon Expressway na inglimbog anyang milabas ang pamanuran. So I'm really sorry kung ano nabaha yung NLEX, but that is a warning. If we don't improve our flood controls, eventually major roads projects will be affected. Ako hindi kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Kabalan, kasabihin ng Relief Operation Puking Santo Tomas in Inspection Depin, di Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum, ini pong Santo Tomas Minalin Tail Dike. Kaya be po di Mayor John Sambo, ang pong Mayor Philip Nagit. Kaya ni po ikitda na heavily silted yakanureng check gates. Kaya munikala na po ning kongresista manibat king Kapata Distrito ng Pampanga na saliyang dredger ang pong backhoeing national government bang asopan po rening lokal la kapanibalan. Magbalik niya po Iliana Kanilaw. Kaya bela ring balen ng Santo Tomas ang pong minalen karyang maralas mi albugan ketikim Pampanga. Ela miligtas din iking aplit ning abagat, apesik na nga na panimbagyong Egay at Falcon, anyang pormerong paraminggo ning Agosto. As of August 14, kinati na indanom king Santo Tomas, dapat makalbog pa mo rin karyang aliwang barangay keng Minalin. Until now, marami pa yung mga affected na barangays ko, no? As we all know, after Santo Tomas, Minalin pa rin naman ang bagsak. Ako na yung huli kasi ako na yung nasa malapit sa dagat, although andyan ang Masantol and Makabebe, no? Some part ko yung Manyango, doon talaga lumalabas as we heard Congresswoman Dr. Ana York Bondok. Heavily silted din yung barangay na yon, doon na iembudo palabas papuntang dagat. Kaya pamamunta ng Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum kay Santo Tomas Minalin Tail Dike, kaya beri Mayor John Sambo at Mayor Philip Nagit anyang August 14, ikit dang heavily silted na rin checkid ng struktura a konektado kay Gugu River. Yung tail dike impoprotekta king Santo Tomas ang pong Minalin at mag-drinking danum king syudad San Fernando, ang pong aliwa pang Siping Balen, antimo Imporak, Bacolor, ang pong Guagua. Nakita po natin the river is very much silted. So much so na hindi na makadrain yung tubig sa Santo Tomas and Minalin, and we need to pump this out already. So, kasi we are, dati, we drain by, by gravity. Yung mataas yung lupa, mababa yung ilog. But due to not cleaning the ilog, there are many reasons kung ba't siya na-silt. Number one, bumababa pa rin ang sand from Pinatubo. And that is the world's largest explosion po of the 20th century. So we still are suffering po from the ill effects of lahar. Alala naman kanong akakong saop dahil lokala kapanibalan, manibat kang national government pangaras kang dredging, manibat anyang patok ng daiti, anyang 2010. Number two, syempre, hindi naman linilinis. Though the LGU is trying its best and si governor is also trying their best, but hindi po tayo tinutulungan po ng national government because all dredging and desilting has been stopped since 2010. Kailangan na kanumangulkoy pa si Bayoketi bayang luminis at milako ing bara. So why do we need to dredge? Paano tayo makakadrain kung mataas nga yung ilog? And that's like may CR po kayo na napakaganda. The tail dike was beautiful when it was made. Kaya lang, kung hindi mo naman lilinisin yung CR mo, ano kaya ang drainage ang mangyayari? No? After 12 years. Para rin yung gutter or alulod. Linilinis natin yan. It's normal to have a siltation coming from the mountains, which happens, pero hindi naman normal yung lahar na bumababa. So, if you never clean po yung gutter nyo in 12 years, makaka-drain pa kaya yun. Yung gutter, alulod. Alulod po ng bahay. So, kung hindi po makadrain yung alulod nyo, talagang tutulo po yung roof ng bahay nyo. So, that's just it. That's why we need to desilt. Mumunikala na naman ng kongresista ang pamagbanteking dredging ang pond desilting nung pigaganakan kanu in corruption. Mig-suggest yarin itinasali ang dredger o backhoe ng national government kaibiye kareng LGU. Issues about worrying about hindi daw marami daw corruption sa desilting. Well, if it's a good idea at nagiging corrupted, siguro we should bantayan ng mabuti. Hindi dapat itigil. And again, ang suggestion namin is not by contract, but by administration. Anong meaning ng by administration? Bumili po yung atin na national government at ibigay po sa mga mayors so that each one would have a dredger and a backhoe. Tapos yung gastos na lang po natin ay gasolina na lang.
Sinuportahan din naman ni Sambo at Nugget in proposed massive dredging. Yan po talaga ang kailangan natin. Sabi nga po ni Dr. Ana kanina, si Congresswoman, nakita po natin personal, mas mataas na po ang ilog kaysa sa aming kalupaan. Kanya nga po kailangan talaga nating madredge ang ating mga kailogan. Yun talaga ang magiging malaking pag-asa ng aming bayan, kagaya ng bayan ni Mayor John Sampo, Santo Tomas, Minarin, Macabebe, Masantol, even San Simon, which we are really the one na talagang sobrang apektado sa bahang to eh. So kapag na-dredge po lahat to, sa tingin ko this will be the nakikita namin kasi if we all know 10 years before, 12 years before, binabaha nga tayo. Sabi nga ni Congresswoman, binabaha tayo periodically. Pero hindi ganito kalaki o ka-overwhelming yung baha. Pero so, I mean, kahit isipin mo lang, no? Just using your common sense, after 10 years, anong mangyayari na hindi dinedredge? Di ba magiging heavily silted talaga yung mga ilog po natin papalabas? Mas masanting mo naman kanunong luklukan de iti at pasabyan masalese. Sabi nga ni Congresswoman, together with our good governor, no, kailangan talagang upuan namin. Yun yung mga sinasabi ng ating buting presidente na titingin din tayo ng mga long-term goals natin. Kasalungsungan naman ng gagawin ng pamagpamking daig, ba nga iwasan ng pamanalbog karing may sabing balen. So I'd like to thank Governor Delta, personal pump po niya, and bumaba po talaga yung tubig sa Santo Tomas and Minalin. So it just goes to show you, if we could properly drain, madidrain naman eh. Unfortunately, we can't drain nga kasi barado yung mga ilog. Samantala, kasabi ng inspection, mimiyela namang relief goods kalang 300 na flood-affected families king Barangay Moras de la Paz, Santo Tomas, iba't kang Senator Francis Tolentino. Magpasalamat yung Sambo ka rin sa paatatanggap din kabalen, libutad ning pamanalbog. Papasalamat ako unang-una sa ating Pangulo, BBM, no? Bongbong Marcos. Siya lang po ang unang presidenteng nakita ko na binaha tayo, nagbigay ng ayuda kagad. Tulad ho ngayon ng pagpapump natin ng tubig ngayon dito sa ating tail dike, nagagamit po namin yung binigay niyang 2 million pesos na diretsong tulong na sa aming bayang Santo Tomas at sa mga ibang bayan pa. At nagpapasalamat din po ako kay Congresswoman Dr. Ana Bondok, ang national government po tumutulong, nakatutok sa ating sitwasyon. At ganyan din po ang ating provincial capital, Governor Delta Pineda. Maraming salamat po sa inyo. Overwhelming kanuing social response sa atanggap ng 4 distrito, agpangkang Congresswoman Bondok Sagum. This is the first time po na talagang yung response po ng social response, yung relief goods, rice, canned goods, talagang napaka-overwhelming. So talagang na-feel naman po namin yung pagmamahal ng Pangulo and the love of everybody else na na-concern po talaga sa kalagayan. Ako ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. King aliwa naman pong balita, dapat no kanong mabiyasa ring memalen na manyalo duran maski na pating supply ning danum king karelang gripo. Iti po yung penabili ning metong eksperto king pag-asa. Bang apag sa dyan kanong masalese ini pong epekto ning El Nino. Paulo G. Santos po ing magmalita. Metong kareng mapaling pisasabyan ngeni ing munikalang pamanalakad water impounding area king Candaba Swamp. Bukod kanu kasi king metong yang paralan bang midinan solusyon ing albog. Malyariya mo namang pikwanan danumini king oras ning kakulangan ning water supply. At tatanda na nganyang August 7, sinabi ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. na long-term solution niya ing proposed water impounding facility king Candaba Swamp, king Albog, king Bulacan, Ampo, king Pampanga. Naglagay tayo ng Office of Water Resources Management is the complete title, which is under the Office of the President. At yan ay nasa ilalim niyan ang management ng lahat ng tubig natin. Tubig natin na iinumin natin, tubig na pang-irigasyon, tubig para sa iba't ibang bagay, lahat ma-manage na para hindi na masyadong dahil nagbago talaga lahat. Isa sa pinakamahirap na ipaliwanag dahil napakahirap, napakasakit pakinggan ay ito na, ganito na talaga ito. Hindi tayo babalik dahil sa climate change. Hindi na talaga tayo babalik sa dati.
Samantala, ing pamanyinup danum, emo kanu obligasyon ng gobyerno nunening balang memalen, lakwas na ngening ating El Nino. Ini naman impesyag ng Engineer Hilton Hernando, ing pamuntok ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center at metong muna mang hydrologist. Actually, as early as now, kung magkakaroon tayo ng mga, for example, mga water impounding facilities, no? Kahit individual lang, no? A household can have its own water impounding facility like mga tangke, ganyan, ano. Pwede naman yan. Pero kung pagsasamahin yan on holistic basis, marami-rami na rin yan. And it can somehow offset yung pangangailangan ng isang pamilya pagdating sa kakulangan sa tubig. Kung sakali mang mangyari. Agpanggang Hernando, existing na lareng water outlet ng Pampanga River Bayo Pamika Munikalang Water Impounding Facility, King Candaba Swamp. Actually, Pampanga River, marami ng marami ng facilities na cater dyan, like dam, may mga dams tayo yan, na for irrigation, merong mga small water impounding facilities na kumukuha sa Pampanga. Pero mas maganda yan if it's done on a holistic basis. Kailangan ma-account, no, yung bawat pagkuha yan and saan mapupunta and allocation. Agpangkang Secretary Renato Soludum ning Department of Science and Technology, magumpisa na kanung panandaman ing epekto ning El Nino keng fourth quarter ning kasalangsungang banwa. Balaos naman kanu ing abagat amagdalang uran ang Setyembre. Ako ing kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po mama ko, magbalik ya po ing balen at balita.
Magbalik niya po ing Balen at Balita. Kabalen, panigaralan niya pa kanuning Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ini pong adwang peso sa dagdag king pasay daring Public Utility Jeepney o PUJ. At tatandanan po kasi na niyang Biyernes, August 11, mimiyala pong sulat ng may yaliwang transport group. Nung nuka rin manyadla pong 2 pesos fare hike para po kayong mumunang 4 kilometro ning pasada. Sa saingsing da naman po yung balaw sa pamagtas presyo ng petroleum products, kaya nga na maparumingong milalabas. Bukod pa ka rin mayaliwang sangkan, mitas mo naman kanoing piyesang kailangan, king pamag-maintain ka rin jeep, pagagamitan da king pamasada. Sakaling pong miaproban niya yung petisyon, maabot niya king 11 pesos hanggang 13 pesos, yung pamasay ka rin traditional na pong modern jeep. Mas muraya pamurin kanu, ini, kumpara king fare matrix sa niyang milabas sa bulan ng Abril at muking 9 to 11 pesos. At pangking LTFRB, makasadyala ka nung mag-meeting ka rin tutuking aldo, uling kailangan di pang panigaralan ng apilada ring transport group, bayo de aproban, ining fare hike. Kaya oras pong iti, kabalen, kasabi tayo po ng kakatamong programa via Zoom. Kadan Yumul, ing chairperson na po ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon. Maya pa, Bengi, Kadan, at welcome po king kakatamong programang Balen at Balita. Maya pagat panapon mo rin kasamang Justin. Salamat yung programa yung Balen at Balita. Pauliyo, ini pong may petisyon, 4 la pong grupo national organizations la po. Ingke kayo pong organisasyon, ano po yung pamalak na, o ano pong opinion na di kining pisasabiyang fair high ka 2 pesos? Well, actually kasama nga Justin, ing Magnificent 7, di nga pat make-file, counterpart nila rin. Katas po kayong national, siyempre, do metong kami muko lalaban stand. Baloy naman last 4 weeks ago, nagi 7 pesos sintinas na kilob na po ning 4 Domingo. So kung kukwentahin mo, yung 200 pesos a day na take home namin, talagang napakalaki po ng 200 na mababawas sa take home mo dahil doon sa produktong petrolyo. Nakakalungkot, katulad po ng umpisa nyo, pag-aaralan pa lang ng LTFRB. Matagal na po namin pinag-uusapan yan. Pag-aaralan, bakit nung nagtaas po ba yung produktong petrolyo, pinag-aaralan po ba ng DOE yan? Pinag-aaralan po ba ng world market yan? Hindi. Sana naman, kanita pa po kasama Justin Lawenme nung speaker kami. Dapat, saan na kaya dapat mag-rally, na kaya dapat mag-petition? Istong miras siya kitang ceiling price. Halimbawa, 60 po ngayon naning katapat ng pamasay. At yung ceiling price sa lalawin, po kahit ang pump price na ng gasolinaan, istong miras siya 60, yung katapat na 13 minimum, succeeding 2 pesos. Sana kita na mo. Na kaya kailangan mag-petition lugo, mag-rally, may epekto ni kaya gana-gana. Naning timetable. Kailangan pa mong gawang aksyon, bakit to? Sana mabilisan din. Nandun, may kas na naman po na. Emburimi, gumawa na sila ng pamamaraan
lagyan na nila ng ceiling price ang diesel dahil alam naman nila hindi naman bumababa, pataas na ng pataas. Para itong mga mananakay, kabisado na nila bakit nagtaas. Kasi kahit ayaw namin, yung pong idaragdag sa pamasahin ninyo, hindi naman pupunta sa amin. Mapupunta sa mga dambuhalang mga kumpanya ng langis na mayayaman na. Kami, kaya lang kami nagpaparagdag. Hanap buhay po yung amin, hindi hanap patay. Wala na kayo pong iulin, pero karin pamilya amin. Kadan, atina kayo po bang pamisabi ng LTFRB Region 3? Dikil po kening proposal ay ne at nano po yung pamalaki yung kareng daratang panahon? Actually po, with due respect, at saka po sa OIC na napakabait, talagang action agad si Atty. CJ ng LTFRB Region 3. Kung ano po magiging pasya ng national, susunod lang po. Ang inihingi namin, dahil aralin pa raw, sana magbigay muna na sila ng provisional. Kung hindi nila ma-approve ang kagad yung 2 piso, kahit piso muna ang provisional increase. Para kahit paano, nung adwaya pundalan ng milalako king take home me hanggang makanano ita po pesos makasaupyo. Kita po sana nga niya rami. Habang inaaral yan, alam ko naman, may maraming i-consider dyan, yung national commuters, yung NEDA, lahat yan po ng komento patungkol dyan sa inihingi namin. Pero sana along the way, habang pinag-uusapan po yan, bigyan na po kami ng provisional increase na kahit piso. Opo. Kung Dan, bang anindenda, rin kaya katamong talapanalben, ining pisasabihan. King mo papatiting nga po na pamasada, magkano ya po yung panakitan na ning metong jeepney driver nung pibanjane ing jeep, ang po itang mag-boundary? Actually po, nung pibanjan me, ano pa na po sasabihan ko nandin, nung pibanjan me, kan driver operator, makapag-take off kang 700, anyang ipamitas ng diesel. Anyapin nga mo nung ko, kita 700, mababawas yan 200 pesos, maging niya 500. Kasi anay ka na kultinas. Noon naman magpag-boundary ka, ito 700, 500 ya ito. O mabawas siya nga 200, 300 niya mo. Makanya niya po kanya yan. Kasi, kalupa na itang amo nung ko, nung computer niya po, almost 7 pesos per liter yung tinas na, o higit pa, nung gigisang ka pong 20 liters sa kasamang Justin, time is 7 pesos, 140 pesos na po ito. So kaya madlagwang kwentada, in 200 pesos a day, mababawas siya po kung take home na ng metong driver. Pauli na ng pamagkasay ni. Ngayon kalupa na po kanya na yan sakit na naman bulto kin Pilanda na yung bulan tanga mo ng fuel subsidy, at 6.5. Mitas ng mitas, ala niya pula sa ita 6.5. Oo. Penutang dan hanggang nila pa naman po Opo. Kanya, lubala po mga kalunos, magpalimus din kaya katamong malukan driver. Po, kumagay, sabihan din, di kami backbone ng economy, di kami haligi na ng ekonomiya, di kami transport group. O tangkay, pilit din pa sa salaksak yung bulan mining tira ng akbal, nangawas ka nini, ini PUB, pin face out. Baka nalo kayo kung mamaya makapamayad doon, 43,000 na month, yung bayaran mo, akit yan. O tela po, mimisi, palini. O, yan po yung sakit na ng BMing yan kasama Justin. Sana, yan kami mo naman. Kung Dan, balo ko po, dakal tamo pa, malyaring pisabihan, pero halata na po kasing oras. Ken po tutoki, pasibayo, interview na kayo po, dikil ka rin aliwapang issue, na kaya rapan na po rin kay katamong transport group. Panauli na siguro, Kung Dan, kaya kayo pong buring adwanan, kaya pong gobyerno, lalong-lalo na po, abang gitso, iniping pisasabihang pamagtas king presyo ning pamasahe, kasabi napin ning pamagtas presyo ning diesel. Opo, manyad kayo pong matagulat dispensya pa, manupaya ka rin mananakay, lalo na po kayo. May po po rin magtas kami, apektado tangan, hindi pamilya, may mag-commute. Karas naman po kayong gobyerno, sana inganyaran naman po para kaya kami, bangan na po, misadjad kami mo, mga biyayang kami naman, kaya sakit buntok.
Sana yung ipalambatan ng provisional increase mo, LTFRB, DOTR, Secretary Bautista, Chairman Guadi. Habang dinidinig po ninyo, hindi naman namin kino-question yung due process para makapag-approve ng increase na ganyan. Pero sana naman po para maging maluwan naman. Kahit paano makatulong, sana ginagawa na natin dati yan while approving o conducting hearing tungkol sa petition, nag-grant po kayo ng provisional increase. Salamat po sa lahat ng tagasubaybay ng CLTV. Okay, dakala salamat. Dan Yumul, ini pong CPTL Chairperson. Mimingkat kayo po, sir. Kabalen, ken pong oras itiya, kasabitan naman po Attorney Jen Rodriguez, ini pong hearing officer ng LTFRB Region 3. Maya pabengi po, Attorney Jen. Welcome po king kakatamang programang Balen at Balita. Yes, good evening po. Good evening din po sa lahat ng mga nakikinig. Attorney Jen, ito ho bang price o itong fair hike request ng iba't ibang transport group? Kanina nabanggit naman ni kasamang Dan Yumul ho ng transport sector, kung ano yung panawagan sa national, ganun din ho yung kanila sanang hinihingi. Meron na ho bang nagpaabot sa inyo ng ganitong intensyon o request mula ho sa ating mga tsuper sa iba't ibang bahagi po ng rehiyon? Yes po, sir. Sa Region 3 po, wala pa po kaming natatanggap na petition for fair increase po sa kung sino man po na transport group po. Attorney Jen, kung sakali hong merong matanggap or itong tumatakbong request naman o petisyon dyan ho sa may National Capital Region, ano ho yung magiging susunod na proseso at paano ito makaka-apekto rin? Paano ito mag-a-apply, ika nga, sakaling aprubahan na ng National Office? Opo, kung sakali naman po na ganito po yan, isi-set pa po yan for hearing yung mga petition for fair increase. Titignan po kung talagang kailangan po na mag-increase po ng fare. Meron po tayong formula na sinusunod po sa pag-increase ng fare. Ngayon po, kung sakali naman po na pagbigyan po yung fare increase, maglalabas naman po ng decision yan. And then, kung sakali po, nationwide po ang application yan. Okay, Attorney, ano pa po yung mga dapat abangan ng mga mananakay dahil alam naman ho natin itong 2 pisong request nga ng mga transport sector hindi rin ho biro at sa bahagi po ng LTFRB, paano ho ba yung mga konsiderasyon dun sa hearing o paano yung konsiderasyon para ma-grant din ito hong panawagan naman ng ating mga kasamang tsuper? Opo, ang konsiderasyon po dyan is kasi magiging domino effect yan, no? Kapag po pinigyan natin yung 2 pesos na fare increase. So, tinitake into consideration din po yung capacity din po ng mga public commuters na magbayad ng additional 2 pesos. Kaakibat din po niyan, tataas din po yung mga bilihin kasi nga po, nagtaas po na pamasahe. So, may domino effect. Yun po yung tinitignan ng mga hearing officers or ng central office or ng board and bank sa pag-grant po ng fair hike. Ngayon po, yung titignan din po kung ang pag-increase din po ng gasolina or diesel is for temporary lang or for pangmatagalan. Yun din po yung tinitignan dyan po kung sakali. Okay, maraming salamat po, Attorney Jen Rodriguez, ang hearing officer po ng LTFRB Region 3. Ma'am, mag-ingat po kayo. Yan, kabalen, dimdam tayo po yung Attorney Jen ng LTFRB Central Luzon. Samantala ka rin pong aliwapang balita, alos mga pitnane po yung construction ng Malolos Clark segment ng North-South Commuter Railway o NSCR project ng Department of Transportation. Ang pangpuking ahensya at tsuneking 48.08% in overall progress rate na ning peka mo munang Diling Airport Express king bansa at balaos pa mo rin ng karela pong construction. Oras mayari po yung 53 kilometer Malolos Clark segment, Medina na kadong kuswelo rin at sukang 340,000 na pasaheros, uling miras na mo po, king 30 minutos ing biyahe, manibat king Malolos, Bulacan, papunta king Clark International Airport. Dati po kasi, king kasalungsungan, miraras po nga, metong ang pong kapit ng oras ing travel time, manibat po Malolos ang gana king CRK. Akit mo rin kano, king may sabing proyekto, kini pong North-South Commuter Railway ding state-of-the-art facilities, gender equality and social inclusion features.
Target niya kanong mayaring Malolos Clark Section king 2025 kabang 2029 neman mayari ini pong construction ning mabilog a proyekto. Kabalen, king aliwa pong balita sa aktuya mo po kanu, king metong abula na pamangailangan dareng local government unit, akarasan kalamidad, ini pong supply ning abias, may sabing buffer stock ning National Food Authority. Makasakop po keti Pampanga, Bataan ang pong Sambales. Nga na pa ning pamuntok ning NFA branch keti Pampanga ni Paulo Cruz. Mitas siya kanu kasi ing buying price ning pale. Anya, ditak na lamo rin dahil Mami sa Licarelang Kooperatiba. Ay ni po yung report ng Paulo G. Santos. Misusumangid na sa insing dareng manually, ing dimdam ning CLTV 36 News kareng pwesto dareng rice retailer, apintalan mi ngening abak August 15, 2023. Mitas kasi ing presyo ning abias. Medyo tumataas po yung bigas ngayon, tapos Pamanisplikada naman ding magtinda antiyamong pass on charge ing karelang gagawan uling limitado yung supply ning abias. Ababagsak dareng supplier. kaya rayang sasali, siyempre magreklamo lang pong mata si Gabos. Pero explain mo naman po kung bakit, karen pong supplier. Kasi po kung minsan nala pong supply abias kasi magkulang lang po. Manyalungan niya king 60 pesos in kada kilo ning well-milled rice. Kabang in pekamura dating masasaling 38 pesos at suna king alus 50 pesos per kilo ngeni. Libutad ning pamagtas presyo ning abias at ingpi sa sabiyang kulang supply, pigsaryane ning CLTV 36 News ing warehouse ning National Food Authority o NFA king Sindalan, kedi Ciudad San Fernando, ngeni muring akin sining Agosto. Pepakit neke kaming Paulo Cruz, branch manager ning NFA, asasakop king Pampanga, Bataan at Sambales, aeya sapak ing karelang bodega. Tama po ba ako? Hindi ho ito yung ordinaryo. Opo. Hindi ho itong ordinaryo. Ayan po ay kahit paano meron tayong nakaabang. Ayan po yung pang-abang lang natin. Ayan. Pero yung confidently sabihin natin sapat, hindi po. Agpangkang Cruz, sumuking pabulan ing ilambat ning kasalongsungan buffer stock ning abias king karelang warehouse. Rough estimate to, mga 30,000 mga 30,000 bags po. Yun po ay kung walang sakuna, nakaabang lang siya. Pero kung titingnan natin yung daily consumption natin, siguro ho mga around 400,000 bags. Metong kareng lulto sangkan ning dita ka supply ngening July to August ing mata sa presyo ning pale king merkado. Aso iti king 30 pesos kada kilo kumpara king sa salwana ning NFA amigit 19 pesos mo. Pauli na niti, may bawas la ring magtindang pale karela. Kasi po, siyempre, dahil nga medyo mataas yung presyo sa labas, bumaba po yung nagpapasok sa NFA. Tapos, also, siyempre, dahil nga inaayon nila na sana mas mataasan. Actually, maraming clamor na itaas yung presyo. Kaya lang po kasi, yung government support price po natin naka-fix po yan. Kaya hindi po natin pwedeng itaas. So, nangyayari ho, bumawas po yung mga kooperatiba na nagpapasok at pinapasok po nila po sa commercial. Particular ho sa Pampanga, rough estimate ito, yung kooperatibang nagsusupply po sa atin ng palay. Karami. Mga 30 co-ops po yan from Candaba na nagpapasok po regularly. Ngayon, yung iba po hindi na natin masyadong nagpapasok po dito. So malaking tama ho ito sa stock natin. Yes po. So hopefully this coming main crop, marami pong magpasok, mag-asaka. Lalam na ning Rice Tarification Law o yung Republic Act 11203 mibus niying bansa king rice liberalization o makaparikil king mas maragula importation ning abias alulub king merkado at sumangid na nini ene kararagling makapag-import ing National Food Authority. Limitado niya mo rin ing karela nga injeka supply king market uling kareng kadiwa store no mo makapamisaling mas murang abias sa suking 25 pesos kada kilo. Mo rin kararagling asaling buffer stock da, uling pondo yamo ini, neng ating calamity. Akong kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po mama ko, magbalik ya ing balen at balita.
Magbalik ya po ing balen at balita kabalen. Patse po Bermans, baluta naman. Magumpisa na po ining Christmas season. Kaya po king Christmas capital ning Philippines o ni Pilipinas. Ini po ing San Fernando, Pampanga. Anya naman po Pilanpangaldo o Pilanangaldo bayong September. Magsadya na la rin po din ning Giant Lantern Festival Committee para po keng pekapaninayan na masanting at maragula festival. Kaya po keng City of San Fernando, syempre ang likligang parol. Makibalita tamo po kang Liana Canilaw. Apin po yung kayang pintalan nandin. Liana, maya pabengi, kumusta na ano kanuing apisabyan ang po yung napatdang panayan din kaya katamong talapanalbe. Kaya king Giant Lantern Festival 2023. May pabengi ko yung Justin, may pabengi mo naman kareng kaya katamo kabalet. So, as early as now, or actually, kareng mga labaso na bulan pa, manibatan yung June, based kaya ang calendar of activities na ring GLF Committee, pagka dyan dali yung Giant Lantern Festival 2023. At yan iting August 15 na din mo, dinaon din yung first executive meeting. So, based kay Executive Order Number CMO 2023 to 031, signed by the City Mayor or Mayor Vilma Caluag, may ka-designation ng Executive Committee, ng officers and members. At yung Honorary Chairperson P, yung Mayor Vilma Caluag. Yung Honorary Vice Chairperson naman, yung Vice Mayor BJ Lagman. At syempre, yung Chairperson ng Giant Lantern Festival ngayon in Banua, yung Ms. Sonia P. Soto. At para ka rin, king kabalon na rin alimong manal, din na alimang ibalo, yung Ms. Sonia P. Soto po yung President and General Manager ng CLTV 36. Balo mo ko yung Justin, yung Giant Lantern making kaya Ciudad San Fernando, 115 years na. Inyapin, mas grabe kumbaga yung excitement na rin kaya katamo kabalit. Lalo na yan ko nandin habang makiramdam ko kayong meeting na, matutula ko na talagang pag-adyan day, hindi ko yung Justin. Apisabyan na ba nung pilan lang barangay ring Makiabe o anticipate ng Makiabe for this year's festival? O yan, Justin, bago kayo pakibatan yan, may ka-assessment ng GLF 2022 anyang January. At keta, abalo dara kung bagaretang kailangan na pang improve parang yan yung badwa. Ultimo itang simpleng inconvenience kareng staff, kareng judge, kareng manalbe, puri lang solusyon ng yan yung badwa. Eda na puring maulit yan yung 2023. At parang lakos na pang ma-excite, yung kaya katamong kabalen, ipalita tala rin confirmed participating barangay spin. So, as of August 15, ating Apulo na confirmed na mag-participate kay Giant Lantern Festival. So, apin din Bulaon, Salulot, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño, at De La Bastaran. So, alayo ka rin yung pandaras na Makiabe last year, and pinalit naman yung barangay San Jose, ang Makiabe niya din Badua. Okay. At Kuya Justin, para lakwas na pang ma-exciting kaya katamong kabalin king pamanabang yung Giant Lantern Festival nga ni Badua. Ibalitata niya karela kung kapilan niya maganap din So maganap yung competition ng Giant Lantern Festival ng December 16, 2023. And kay Bat na niti, para naman kanatang makapanalben ng December 16, muntaya yung Giant Lantern kayang aliwaliwang lugar para kayong exhibition ko yung Justin. Okay, dakala salamat. Liana Canilaw, bantayan tayo po yan. At syempre, kayo kabalen, tumuto kayo mo kayo naging CLTV 36 para ka rin mialawang update digil kay Giant Lantern. Kabalen, kayong aliwa namang balita, ini balitang sports ta naman. Kay ba't na po ning apat dekada pa si Bayo pong mibalik king Argentina. Ini pong FIBA World Cup, anya pong 1919 kaya po may tapat laking finals dening rivals sa Soviet Union na pong Yugoslavia. Balikan tayo po yung maksyong eksena at pakibaluan nung makananupin makapanalbing FIBA World Cup 2023 kaya pong sports report ng JM De Jesus. Taong 1950 nang isagawa sa Argentina ang kauna-unahang season ng FIBA Basketball World Cup. Matapos ang 4 na dekada, muling nagbalik ang prestiyosong torneo sa bansang ito. Idinao sa mga laro ng 16 na koponan sa Buenos Aires, Cordoba, Rosario, Salta, Santa Fe at Villa Ballester mula August 8 to 19, 1990.
Nag-qualify ang mga bansang USA kasama ang Puerto Rico, Brazil, Venezuela at Canada mula sa FIBA AmeriCup. Nanguna naman sa Europa ang Yugoslavia, Greece, Soviet Union, Italy at Espanya. Ang China at Korea naman ang dalawang koponan mula sa Asia. Kinatawa naman ng Angola at Egypt ang Africa habang pasok din ang nanalo sa FIBA Oceania Championship na Australia at ang host nation na Argentina. Nahati sa 4 na grupo ang mga koponan para sa preliminary round kung saan ang top 2 teams ang rumekta sa semifinal round. Undefeated ang Puerto Rico, USA at Soviet Union kasama ang mga second seed teams na Yugoslavia, Greece at Argentina. Nagkaroon naman ng 3-way tie sa Group B sa standing na 2-1 at kalaunay nakuha ng Brazil ang top seed na sinundan ng Australia. Sa semifinals, nahati muli sa dalawang grupo ang 8 koponan at nanguna ang Puerto Rico at USA sa Group 1 na naging dahilan ng pagkakalaglag ng Australia at ang host na Argentina. Hindi naman napigilan ng Yugoslavia at Soviet Union sa Group 2 at napunta naman sa classification round ng Greece at Brazil. Upang makapasok sa final round, tinalo ng Soviet Union ng Puerto Rico sa score na 98-82, habang wagi naman ng Yugoslavia kontra USA sa score na 99-91. Pagdating sa finals, pinatunayan ng Yugoslavia na sila ang team na karapat-dapat makakuha ng ginto matapos tambakan ng Soviet Union sa score na 92-75. Si Tony Kukoc ang ikalawang sunod na manlalaro mula sa Yugoslavia na tinanghal na World Cup Most Valuable Player kasunod ni Drazen Petrovic noong 1986. Samantala, handa na ba kayo maramdamang muli ang FIBA Fever? Get ready to be part of history for as low as 499 pesos. Mabibili sa ticketnet.com.ph sa mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Unang magsasalpukan ang Angola at Italia at Pilipinas at Dominican Republic sa double-header opening day sa Philippine Arena this August 25. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa ibang mga detalye at schedule ng mga laro. JM De Jesus, CLTV 36 News. Kabalen, 10 days na muna bayo po ining FIBA Basketball World Cup 2023. Kaya naman talagang excited, no? Rengke katamong basketball fanatics ketiking Pilipinas at mabilog ayatu. Ing Kapampangan basketball icon ay Hill Cortez. Baragulya po kano tiwala king kaya katamong national team king Gilas Pilipinas. Alben tayo po ini. Oh! 18 anyos pa lamang ating kabalen na si Hill Cortez nang sumabak siya sa Professional Basketball League. Naramdaman agad ang kanyang presensya bilang isang serviceable center at power forward na kayang pumuntos mula sa perimeter, dumepensa at sumingkit ng rebounds para sa Toyota Comets. Sa katunayan, siya lang naman ang kauna-unahang Rookie of the Year ng Philippine Basketball Association o PBA. Aniya iba talagang lakas ng loob ng mga basketballistang Kapampangan. Basketball kasi sa larangan ng basketball, kailangan meron kang konting yung yabang. Kapampangan, by nature, meron ganun eh. So, anong tawag doon? Angas ng konti. Kailangan ganun ka sa basketball. Talagang hindi ka nagpapasindak kahit kanino man, kahit na mga makalaban mo, veterano. When I started playing, I was 18 years old, dalawa lang nasa isip ko. It's either magpapasindak ako or lalaban ako. I chose the latter part. Lumaban ako kahit na mga veterano na kalaban natin. Bago pa ito ay sinuot na niya ang jersey ng Pilipinas nang siya ay naisama sa lineup sa 1975 Asian Basketball Confederation o ABC na mas kilala ngayon bilang FIBA Asian Champions Cup. Kwento niya, napakalaki na ng pagkakaiba ng laro noon kumpara sa basketball ngayon. Ang laro noon
medyo rough ng konti compared to now, no? Now medyo okay lang kasi iba na marami ng scientific moves yung mga bata ngayon, no? Kami noon talagang we rely on our skills, on what we can do individually, no? Ngayon, ang daming plays, no? So you have to, kailangan makasunod ka sa play, no? Hindi yung lumalabas ka sa play, no? Malaki umuno ang kanyang pasasalamat dahil nabigyan siya ng pagkakataon na ibandera ang watawat ng bansa at maipakita ang kanyang kakayahan sa international arena. We were very fortunate to be playing for the Philippine team. Because in 1975, everybody turned professional. So, lahat yan, sina Fernandez, Jaworski, Adornado, ko, umakyat. So, nobody was going to represent the Philippines. So, kaming naiwan sa Mika, kaming nag-represent. So, it was our honor to represent the country, of course, no? At dito na umuna nagsimula ang pagbubukas ng maraming pinto para sa kanyang karera sa basketball. Matapos ang matagal na panahon ay hindi pa rin umuna nawawala ang kanyang passion sa paboritong sports. Bagamat hindi na naglalaro ay hindi naman umuna mamamatay ang kanyang suporta sa basketball, lalo na sa mga nagre-representa ng bansa sa iba't ibang torneo. Hindi rin maitago ng dating pro basketball player at ngayon regional director ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP Central Luzon ang kanyang excitement ang mabigyan ng hosting rights sa mag-qualify ang Gilas Pilipinas sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Kailangan umunong paghandaan ng mga makakabakbakan ng Gilas Pilipinas ang sixth man ng team, ang mga Pinoy fans. I think the Filipino crowd is the best crowd ever sa lahat ng mundo sa akin, ha. Kasi kumbaga yun ang sixth man natin that's why kailangan sana lahat ng mga Filipino, especially Region 3, no? My region, no? Kasi akong regional director dito. We're inviting you to at least support the Philippine team to watch at the Philippine Arena, especially sa opening day, no? And then all games of Gilas will be played sa Smart Araneta. Para kay Cortez, may laban ang ating national team at ang advice na kanya maibibigay, huwag magpasindak. Just play their game. Huwag sila magpasindak sa mga makakalaban natin. Kasi ang bola, bilog lang yan, no? Gaya ng sinabi ko sa iyo kanina, ako nung at the age of 18, hindi ako nagpasindak sa mga veterano. Kasi pag nagpasindak ka dyan, mawawala yung laro mo, mawawala ka sa focus, masisira yung laro mo, di ba? Samantala, unang makakaharap ng Gilas Pilipinas sa Dominican Republic sa pagsisimula ng FIBA World Cup 2023 sa Philippine Arena sa August 25. Sa August 25, ang unang laro ng Gilas Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup 2023. You will see not just world-class games but also a once-in-a-lifetime show. Join us for this epic event. This may never happen again. Join me along with the country's biggest performers, Sarah Geronimo, The Don, and Ben for one epic show. We have the chance to break the World Cup attendance record. We need you so we can make history. Kaya, samahan nyo kami. 8/25/23. Let's make history. Buy your tickets now. Maglalaban din ang bansang Angola at Italia sa double-header opening day. Maaring bumisita sa ticketnet.com.ph at smtickets.com para maka-avail na ng mga passes sa mga iba't ibang laro na gagawin dito sa Pinas. JM De Jesus, CLTV 36 News. Apinturen ding mga regula balitang kinalap ng kakatamong news team. At kambe na po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo Justin Dizon, ating pusong makabalen.